Magandang gabi ulit sa inyo lahat. Mike Padua here at nandito ulit tayo sa ating Bising update yung gabi ng Martes, ika-20 ng buwan ng Abril 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Umpisahan muna natin ating fast animation. So yan po, kinakita po natin ang lumalaking mata ng bagyong si Bising. Kasalukuyan nasa may dulong parte na po siya ng Central Philippine Sea, papasok sa bahagi po ng North Philippine Sea by tomorrow evening. Nakita po natin, umalis na rin yung mga kaulapan sa Kabikulan, although maulap pa rin na may kasama mga isolated rain showers and thunderstorms. Gayon din po sa ibang bahagi po ng eastern, northern at southern Luzon, dulot po ng northeasterly surface wind flow. Now, ito po yung zoom in satellite animation. So, kitang-kita po natin dito yung malaking bagyong yan. Okay, napakalaki po yung mata. Almost 100 kilometro ang kanyang diameter. So, kasya po ang dalawang isla ng Catanduanes kapag nilagay natin yan. At yung kanyang malakas na hangin ay banda dito po. Okay? Sa area na yan. Diyan po yung malakas na hangin. As well as dito po sa kabila. Okay? So, within the eye wall. Okay? So, ito po yung nakaka-affecto po sa bahagi po ng Mindoro, Bicol regions. So, yan yung extension, bibigyan ng mga paulan. At gayon po din po dito sa may silangan bahagi po ng Luzon. Kasama po ang portion po ng Central, Southern Luzon. So, ito po yung mga ulan, mga thunderstorms, isolated rain showers. Dito po sa Naga, hindi masyado pang mga ulan. Ngayong gabi lang, kakakuha ng mga ulan. So far, yan po ang magiging track ng bagyo for the next few days. Ito yung ating tracker, kaninang alas 5. So, for the next 3 days ay dahan-dahan lang pang kanyang paggalaw. Papalapit po sa may silangan bahagi po ng Northern Cagayan at Batanes Cubao Islands. Pagdating po ng hapon ng Abril 22, Huwebes, ito po magsimula na po mag-accelerate towards northeast and eventually towards the east. Dulot po yan ng paghila ng frontal system sa may bahagi po ng southeast of Japan. So, ito po, pagdating niya po dito ay inaasahan din po mag-transform into an extratropical cyclone. Ibig sabihin, yung from tropical cyclone, mawala na yung kanyang tropical characteristics, magiging subtropical na po siya. So, magiging parte po siya ng mga fronts like cold and warm front. Hindi na po siya tropics in nature. So, ang kanyang energy will derive from the cold environment. Okay? And ito po yung ating Asian agencies, so they all agree na ito mag-recurve towards the east, northeast, and east. Ito naman yung mga computer models, halos pero na po sila. At ito yung ating rain pressure at wind forecast mula sa ECMWF. So, yan po, kita rin po na medyo malaking mata dito sa ating graphics mula sa windy.com. So, bukas po, lalapit po yan dito sa may eastern sections ng Cagayan. So, magkakaroon po dyan ng hangin at ulan. So, susunod na 24 hanggang 48 kilometer na oras. Okay? At going forward natin Thursday, Friday, base sa ating track, ganyan po ang kanyang igagalaw. At bago tayong paalam, ito ang CraftSat. So, yan po yung mga weather systems. May trough po dito na tumatawid ng Southern Central Luzon at Eastern Luzon. Yung trough po yan ng bagyong si Bising o Sergey. May isang frontal system, yung stationary front, na gawin rin dito sa bagyong ito. So, ito po yata ang pupul sa kanya towards the east within the next 3 days. Dito naman po, dahil sa lakas ng bagyo ay na-enhance to konti ang westerly localized po yan, localized na westerly surface wind flow affecting Palawan, Sulu Archipelago, buong parte po ng Visayas, Western Mindanao. Meron po tayong dalawang shallow po dito. But hindi naman po yan inaasahan na papasok ng power. Baka malusaw lamang po yan sa loob ng ilang araw. At yan po, dyan po nagtatapos ang ating update ngayong gabi ng Martes, ika-20 ng buwan ng Abril. At babalik ulit tayo bukas upang bigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Parang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May #Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.